Low sound. Ikaw may glove shout out. Low sound, testing mic. Low sound. Wala ako pa rin. Low sound. Ikaw may glove shout out. Magandang hapon po sa inyo. Lang po. O yan. Hello? Sa isang floor natin. Meron po ba ako nga sound? Lang muna. Hello sound. Meron po ba akong audio? Parang wala akong marinig. Parang wala akong marinig. Nga no. Ano ba yung aking bahay? Nawawala. Low sound. Yan, Sir Carlos. 13 Ali Channel. Mega love shout out. Lang episode ako ha. Uy. Ayan. Rinig ka manay. Maraming salamat po. Wala. Ayan na. Salamat, Sir Carlos. Ayan, hello po. Sa 2 viewers natin dyan. Mega love shout out. Ayan, hello po. Yan na. Mega love shout out. Sabi ko pa rin. Google. Stroke Survivor. Maraming salamat. Ririnig po pala tapos nangyari. Parang naninibago pag type ka tapos maninibago ka ang mga nangyayari sa paligid. Tapos minsan, yan. Try ko magtamsak na palo at ako ni Lolo. Oo nga pa, nabasa ko yung message mo doon na palo ni Lolo yung mga alagad. Ano ba yun na papalo? Paano ba namamalo si Lolo? Buti nilang nagana na yung ating signal. Kaya medyo nagtatagal tayo. Yan, cute na yung isang gamit. Tinitingnan ko lang po kung meron akong music. Ay, hindi. Audio. Tinitingnan ko lang para kasing wala akong naririnig dito sa aking aking first po natin. Hello po. Mega love shout out. Magandang hapon sa inyo lahat. Magandang Kumusta po ang inyong mga araw? Ayan, ginawa ko pong puti ang aking background pero hindi masyadong maayos.
Di makatamsak, di umaat, sako. First po natin dyan, hello po, magala. Shout out. Pwede po kayong magbaba ng inyong bahay. Papok yung bahay, paring Arthur, baka ipapatamsakan ka dyan. Alam mo maraming agad, di ba? So, wala naman. Dadalawa lang yung aking agad pare. Yung kung gumawa dito, baka ako'y mapaluin. Ng palo, pare, oo. Ako, yan si Lolo. Ano yan? Kasi yan. Ayan, nakikita ko yung green kong damit. Yung yellow. Kapag nakita ako na umiilaw ito sa liwan. Wala kasi ako nakita dun sa pwedeng lumitaw dyan sa white background ko. Kaya ito yung napili ko. Okay na eh. Isa nakikita nyo. Isa naman hindi. BG lang, Mari. Mag-history lang ako. Sige, sige, parang Arthur. Sige na po. And maraming salamat sa support. Wala ba sa inyong magre-request ng parang napapakanta kasi ako dyan eh. Lobat na ba ang pag-ibig? Hindi ko pala napasahan si Ate Minda. Hindi niya alam na magla-live. Kasi magre-request ko ng pulang manok. Ayan, Umisha Vlog. Hello, mega love. Shout out. Yan, Janet Kalimlim. Ano yan? Tamsak host. Maraming salamat. Umisha, Janet, at Sir Carlos Cartagena Jr. Salamat sa pagtalaw sa live at one story. Kumusta naman po ang inyong mga hapon? Ay, ayos ba? Yan. Ano pong request nyo na kanta? Baka gusto nyo magpakanta kay host. Sayang naman yung damit ng yellow green. Huwag nyo lang i-request yung alam ka. Yung alam ko lang. Alam na yan ni Janet. Pwede kayong umakyat. Gusto nyo. Meron akong kagta na binabati. Kaya buhok. Pwede mo hawak sa akin mahabang. Yan, Umisha Vlog. Mega love shout out. Ay, hello po. Paring stroke survivor. Tubo. Yan, hello po sa inyo. Lobat ang pag-ibig ko. Yan, minsan nakakamiss talaga. Pero pag matagal kang hindi nakapag-type, kaya gaganap sa buko. Pala ng ngayon, bababa ang Pangulong President Duterte at papasok ang Pangulo ng Pilipinas. Maganda ng balita para sa mga mamamayan ng mga Pilipino. Sana maraming mga pagbabagong makatulong, lalo-lalo hirap taong tulad ang mga programa ng ating bagong Pangulo. Ayan, mabubayang mga Pilipino. Masarap po minsan na
pasok sa politika. Pero dapat kapag politika, wag pera yung nasa isip. Kailangan mo kaya manilbihan sa mga taong nangangailangan. Yan dapat ang sa isip ng isang leader, ba? Yung kailangan mo alamin yung mga kailangan ng tao, bakit, anong solusyon. Yun ang pinakaunang alamin mo, hindi yung nangungulikta ka lang ng pera. Kasi mas marami ngayon na gusto lang magyumaman. Ang kayamanan hindi mo naman yan madadala sa huling hantungan. Yan kung ikaw ay mayaman, pwede mong itulong sa iba tulad ng mga vlogger. Mga vlogger na may mga puso. Kailangan mo tulong dun sa mga nangangailangan. Kasi yung pera dumadaan lang. Pero yung pagmamahal at makilala ka ng mga tao na may mabuti kang puso. Kahit wala ka na maaalala. Diba? Sana ganun ang mga nasa isip mga leader na ihahalal. Ganun nila. Ayusan ang mga kalungkutan na nararamdaman ng mga mahihirap at tapos ng mga kailangan natin. Masolusyon. Hindi. Isa na kailangan din natin usapan ang mga bagay-bagay na yan. Kasi yan yung realidad. Realidad ng ating buhay. Diba? Kailangan ng mga taong nasa laylayan yung taong makaka-insa kung ano yung nararamdaman nila. Ilang buhay ang isang leader dahil sa pera. Diba? Kahit wala kang pera, kasi alam mo yung nararamdaman ng mga mahihirap. Hindi talaga. Minsan kasi kapag may mataas ka ng pinag-aralan na feeling mo, kailangan mo lang mag-collect. Pero hindi mo naiisip yung mga kailangan ng mga taong nakapaligid sa'yo dahil leader kang. Sila yung umaasa sa'yo na alam nila nga matutulungan mo sila sa kanilang pangangailangan. Diba? Seryoso ang ating topic yun. Wala akong kausap dito eh. Kaya magdadaldal muna. O nga po, gusto kong maging leader pero kaantay. Meron tayong pinaglilideran lang natin yung public servant. Walang simula nung ako'y nag-stay dati. Gusto ko po yung public servant. Hindi ako gaantay ng balik. Isang importante kaya appreciate ng mga tao nga nakakilala sa iyo at natutulungan mo sa paligid. Wala lang po. Kahit may problema ka, kahit ginagawa mo, smile lang. Dapat, hindi ka dapat pinanghihina. Kaya sa darating na eleksyon, yan, ano lang, wala kasi akong kausap dito eh. Yung tungkol sa sa politics ngayon ng ating. Hindi naman meron tayong pag-usapan. Di ba? Masarap po yung meron tayong leader na umahawak sa ating nararamdaman. Hindi naman sinabing iaasa natin sa leader. Pero kailangan natin masasandalan. Paano kung yung leader na napili mo ay taliwas dun sa iyong nararamdaman? Walang pag-asa. Tapos nakakaawa po kasi yung mga maliliit ng natin, yung mga mahihirap. Mas mararamdaman yung nanggaling dun sa hirap. Kasi alam nila yung kung gaano sakit paging mahirap. Ayan, sa 2 viewers ko dyan, meron kayong usapin nyo naman ako. Ayan, antahan ko na lang kayo. Hindi naman, ayan, Janet, salamat sa pag-response.
Baliw na rin ako eh. Kakanta na lang nga ako yung request ni Janet kahapon, yung pulang manok. Para naman na marinig ulit ni Janet na napakagandang himig ng pulang manok. Hatak tayo na viewers. Karaoke, pulang manok. Paborito ni Pusa. Hindi, natutuwa ako dun yung pinarati na ng asawa niya, yung lalaki, yung sasabihin. Kaya siguro. And eto na, Janet. Alam ko. Yan, ilang manok ka gusto ko. Kailang kumontra, Janet. Gusto ko lang. Hindi ko marinig. Ako naman nakakabitin naman wala yung pulang manok na pulang. Ano pulang? Pulang manok. May manok na pulang. Lang yan. Pa, Janet. Food Panda, food and more delivered.
It's Coco's birthday. Celebrate with us and get exciting freebies. Get Coco Crunch today. Wala na. Sir, ayos, thank you. Sir, ay, hindi ka mag-love. Ako kayo, yung ano, yan ano yung official? Oh my God, mag-love shout out. Kumusta? Naguli ka na, Manoy, official. Nahalat ka na ni Ate Helen. Kumusta ikaw, Manoy, official? Nahihilig ako sa imo kung ano. Isa nahihilig ko yung live. Kumusta na po ikat? Ay ako bagyan sa ito. Ayan, mag-love shout out. Ano yung official? Hindi matibay talaga ni mag-man. Ano subog? Ayos naman. Rayman. Pag ini si Manny official ng mga singer ang kulang ang lain. Nga ang power. Nga ni Yes, istoryahan mo na po. Kwentuhan mo yung mga cellphone na ito.
Yan, kumusta ang sabuyang mga buhay-buhay dyan? Ayos man, yan. Puro si Idol Dapper Sniper. Koreas. Puro ang mga upload na mga jobbers. Sa mata ang ganda ng iyong sa two viewers ko dyan. Dito sa inyo lahat, nabibigol na ako. Magayon ang matapangat itang call. Yan, kung gusto niyo support, turuan ko po kayo. Ang maray na hapon, magandang hapon. Ang maray na aga, magandang nga malambing na boses ng mga yan mga sinabihan ko kayo maray na aga, siring man tali sa inyo. Same to you. Ganun po yun. Tawag po ka mo topic dan para may maidal iri-iristoryahan. Magkukwento-kwentuhan po tayo. Mga magagandang ata. Middle. Maghanap at Sa aking piling, luha ng pag-ibig kay sarap. Ako din, tulad ng tubig kabati, sinahagkan ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. DJ Karen. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kahit sarap, marating. Ang bawat tibok ng puso'y ay sarap damhin. Tulad ng himig na kahit sarap, awitin. DJ Karen. Lucky Jordan.
Sana yun naman iwasan. From the set. This is the next song. Shout out kay Twitter si Mario Carlos at Lucky. Sige po, sabi ko yan, at sabi natin yung ano ba po? Sabay yan.
Paring Arthur? Get a chance Sabay to po win ba big sila sa prizes. kanilang premiere? Tap plant new crop Lang ha, punta lang Choose ako your ng bahay plants ko at mag-jacket and tayo. keep watering. Parang Sabay wala po pa ba sila sila sa kanilang... Ayan, Ma'am Robeline Batar, meron ka na pong jacket. Sige, pababa po ng inyong premiere. Kayo na po ba? Sabay po ba sila Paring Arthur? Yan, shout out po sa 3 viewers natin dyan. Hello po sa inyo lahat. Mega love. Shout out. Yan, pababa po ng inyong mga bahay, Ma'am Robeline. Meron ka na pong jacket, Ma'am Robeline. Yun. Sorry na late. Ayan. Ay. Yan, sa 4 viewers po natin dyan. Hello po. Mega love. Shout out. Kumusta po kayo? Pwede niyo pong ibabain yung mga premiere. Sabit ko po. Sabay kasi di ko nga alam sinong pupuntahan ko. Lobat siyang isang CP ko. Robeline Batar. Mega love shout out from Janet. Yan, nasabay po ba sila? Baba mo lang pare. I-jack in po mo yung dalawa kung sino yung ibababa. Ayan, pakibaba po ng ilang printer. Baka po kasi mapalo ako kapag nandun yung main ko nandun sa isang cellphone. Ay, yung isang alagad ko, isang alagad ko, isang cellphone na sa akin. Kaya wala akong alagad na ipupunta. Tapos na ang premiere. Tapos. Nahuli. Oo. Naka-live kasi ako main channel yung gamit ko. Baka mapalo ako ni Lolo pag nakita ko doon ako pa naman strict ko ni Lolo. Paluin tayo sa oras. Tapos na pala yung premiere nila. Natusok. Ayun. Paring. Okay lang host, marami pa naman tayo. Hindi kasi yung mga cellphone na ito ay naghahang masyadong yan sa 3 viewers po natin. Lahat yan. Yan rin ako kasi wala na. Galingan ni Paring Arthur kasi nakakatatlong oras siyang daldal. Napakadaldal. Dapat pinag-isipan. Dati ganun. Yung aking pagla-live. Daldal ko lang ng daldal. Parang nahihiya ako konti. Tapos, nahihiya rin akong magkanta na. Isip kong pag-isip kong pinado talaga ang boses ko. Ay tutuloy ko na ito kasi ito na rin yun. Kaya ayun, yung mga vlogger talaga, trying hard yan. Para sabay. Lalo hindi pa naman tayo sikat. Kasi yung mga content natin hindi mo na ipagtahan. Mag-live. Minsan ganun talaga yung buhay. Vlogger.
Yung sa per viewers po natin dyan, hello po. Nag-love shoutout. Maraming salamat sa pagsama niyo dati dito na. Kayaan po ninyo. Kaya po binago ko yung pangalan ng Ate Bicolana Story. Ayan. Gusto ko sanang gumawa ng mga kwento, yung mga kwento, mga pag-ibig na yun, naghihiwalayan, yung may mga hugot. Yun yung mga gusto kong ikwento sa inyo. Kasi sayang naman yung boses ko kung ano. Mayroon nga datingan start yan. Ayun, ha? Wag naman ganun. Sabi ko sa iyo, Janet, ano kailangan natin? Ayo lang. Hindi. Ano na to, inayos na ng aking napansin mo po. Naantay ko lang na may magpansin. Ayan, inayos lang yan ng aking. Kasi, dalawa lang po ninyo ba? Sabi ko pag-upgrade profile. Joy, yan mga ako ng kilay. Yan. Nilagyan niya ako ng kaunting kilay. Gusto niyo. Mayora pa naman. Kayo. Ilang. Yung mga bag. Lahat ng tambay, magkakaroon na ng sweldo. Lahat ng marites, may mga incentive kayong kuha, mga benepisyo. Lahat ng mga lupa, ipapasemento natin yan. At walang trabaho, magkakaroon ng trabaho. At lahat ng may mga trabaho, mawawala ng trabaho. Ganon. At ng mga lasinggero, libre. Yora. At ng mga kabit ay isasabit. Ayun nga, sa per viewers natin, kung nag-visit na po kayo, i-message nyo lang po para hindi na ako magsalita at dito nahihiya natin. Yan, comment naman kayo para meron naman tayong pag-usapan. Kasi pag may nababasa ako dyan comment nyo. Ayun Sir, yan, maraming salamat, Sir Carlos, Sir D. and Alex, siyan sa work. Bakit nauna na dito kisa dyan? Nakikita ko dito na uuna yung isang ngasal. Alam niyo po ba nung unang akong na host? Sa mga kinakanta ko, parang patawanan nyo lang yan. Kaya nga minsan, kaya hindi ko alam yung gagawin ko pag nagla-live. Gusto ko matapos yung oras para wala na yung hiya. Ayun nga. Ano bang gusto niyong kanta? Di ba? Paayaw-ayaw pero gusto niyong kanta. Wala kasi, wala tayong pwedeng pagsa. Kaya gagawa ko ng magagandang story ng mga pagkakas, di ba? Kaya pinalitan ko po yung pangalan. Hindi na Cathy the Explorer Bicolana, di ba? Dati Cathy the Explorer Bicolana. Hindi naman po ako nakakapag-explore kasi nga, mahirap mag-travel. Wala akong sasakyan kung maglalakad ka. Hirap yun. Ganun, naglalakad kapag explorer. Kaya pinalitan ko yun. Ang ganda sana yun eh. Kahit kailangan mo lang talaga mag-explore. Kailangan mo lang moon. Si manluloko ka pala, request. Nahugot nun paring Arthur Si manluloko ka pala. Bakit ko pinapakantayan pare? Parati ka bang naluloko o ikaw ang nanluloko? Sabihin mo nga sa amin kung anong alin dyan sa dalawa. Yung naluloko ka o ikaw ang nanluloko?
Hindi, nahiya na talaga akong pumunta. Kaya nga minsan sabi ko, wag na ako sa iba na lang yung gagawin ko pa nagka-live ako. Tatumbling na lang. Tapos merong post dyan sa likod ko, yun na lang. Diba? Yan o, tawang-tawa si parang Arthur. Siguro ito yung nanluloko. Diba? Tapos pinainom nung ano, niloko ng ano, ng hindi magandang ano, pagkain. Yan sa for viewers natin dyan, maraming salamat po sa pagsama nyo kay Katie Bituana Story. Si Mayor. Si Mayor, si Padyan. Alam ating kalaban. Diba, pinanindigan yung ano, pinanindigan sa'yo. Yan, ano po nga gusto niyo yung topic? Si Manlulok, mapalay nilok siyan pare. Ayong patuloy. Pero yung sa dulo, yun lang yung, ano lang yan. Yan, sa 5 viewers po natin dyan, hello po sa inyong lahat. Magandang hapon or magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po. Kasama nyo kay Katie Anas. So, maririnig na po yung mga kwento natin na tungkol sa pag-ibig. Tingnan ko nga po yung may mga hugot. May mga pick-up line. Mga pick-up line. Start ko yung ano ko. Yung, ayan, Bernie Suniga Vlog. Hello po, mega love shoutout. Makikitulog po ako. Sige po. Yan ang gusto ko mga viewers. Meron ka na po jacket. Bakit nagahang ito? Ayan, meron ka na pong jacket. Ayan, maraming salamat. Live at planes. Sige po. Masigulo ka dyan at gusto natin magulo yung ating viewers. Pwede po kayong magbaba, pwede po kayong makito. Yan, lahat po ng gusto ninyo, pwede nyo gawin dyan. Ito po yung mga hugot. Meron ako mga babasahin sa inyo. Salamat po. Ayan, maraming salamat po Sir Bernie. Suniga Vlog from Team Buddy. Hindi mo na po ako nakilala dun sa Team Buddy. Si ano. Alagad ni Stock O2. Maraming salamat. Thank you yung alagad ni 4 at ayan. Bakit wala alagad Pro O2. Meron ka na pong jacket. Ayun. Sabi nung one boy, point ako sa inyo. Pampalaya ka ba? Bakit? Sabi ng lalaki. Kasi kahit anong pait na nararanasan ko sa'yo, ikaw pa rin ang sustansya. Sa 5 viewers po natin dyan, dapat nakahanda na kasi ito. Binili ko ito nung ano dun sa may banquet. Kita ko yung mga hugot. Kasi meron ako dati na viewer na gusto niya may mga hugot. Sabi nila, meron ka bang eraser? O bakit? Kasi hindi ko ma-erase sa isip ko eh. Ayan, masupport naman po. Ayan, sige po. Keep natin habang tayo ay naghuhugot-hugot. Ayan, Sir Bernie. Natin. Ayan, sa 5 viewers po natin dyan. Hello po. Mega love shoutout sa inyo. Kay Sir Nace, Niega Vlog. Pwede natin pinuntahan. Ayan, nandun po ako sa ayan. Pang lang. On. Kailangan i-click. Ayan, 200 subscriber. Ito pala tayo. Tingnan lang yung ano mo.
Sanpan Body Repair Team sa body. Yun, oh. Sampu ako viewers. Ikaw pala po yung team body. For viewers na dyan, hello po and love. So, ayan, napin na natin. Natin sa yung pero po ba dito sa akin? Ayan, okay lang po. Sabi ni Marical. Okay lang. Diba? Ayan, nag-aayos ng electric fan si sir. Ayan, sa TV viewers po natin dyan. Nag-aayos siya. Parang si, wait. Ganun din. Pag madumi na talaga, hindi na yan nagpagpagana. Ayan na. Ma'am Mari Charles, vlog. Mega love shout out. Jacket. Kasi ako sa bahay. Sir Fernie. Yan, Sir Fernie, hindi na po ako nagkuha ng bakas at yan natin ng jacket si Ma'am Mari. Parang binigyan ko na ito si Ma'am eh. Ma'am Mari Charles ang kanyang jacket. No? Ayan, wala pa. Ito pala yung main. Yan po, meron ka na pong jacket. Lalamig na si Ma'am. Ang sakto host, maraming on na premiere mo kasi po nandito ako sa live, baka mapala ako nito, wala akong nag-add. Host yan, maraming salamat din po Ma'am Mari Carlos Vlog. At one story. Thank you so much, Janet. Ano pa ba yung walang jacket? Lagad ni Arthur, o meron na. At ako ba, Sir Bernie, meron na yung jacket. Janet, may kami love shout out from Maricors. Yan, welcome host. Yan, maraming salamat po. Pabalik na lang tayo kapag meron music tayo habang tayo ay lang nanonood. Ma'am Marie Charles, mega love shout out. Janet Kalimlim. Janet, shout out po from Bernie Lisa Black. Baka hindi pa po kayo dikit kay Sir Bernie Sunyega Black. Yan, katulong naman po ang kanyang bahay. Yung mga nag-subscribe pa lang ng kanyang bahay. Yan, mag-break din. Ayan ha, kadalaw ka sa mga live stream ni Arthur J. Sir Bernie. Araw-araw bye. Arthur J. This is the mix of DJ.
DJ Kim. DJ Karen. Yan, salamat po sa magdidikit po sa bahay ko. Iwan lang po kayo ng bakas from Sir Bernie. So, tignan lang. At Janet Kalimlim, Bernie Sanyega, mega love shout out. DJ Kim. Ang puso at damdamin ko. Anong sakit sa aking bibig? Salamat po, Janet, from Bernie Sanyega Black. Nasala ko lang narinig ko ang balikan ngayon ka na. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos. Dahil bilis naman sinabay ang nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ibang silang mga babae ang paluluhay mo. DJ Karen. Nasala ko lang narinig ko ang balikan ngayon ka na. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos. Dahil bilis naman sinabay ang nakuha mo mukhang hindi ka kilala. Ibang silang mga babae ang paluluhay mo. DJ Kim. Bernie Sanyega, dahil yan po. Janet Bernie Sanyega. Salamat, Janet. Salamat sa iyong DJ Karen. Solve puzzles to win big prizes with Shopping Birds. Salamat po. Mamaya po. Ayan, thank you so much for that. Hindi natin magdadalo po sa inyo lahat. Maraming salamat.
Hindi mo I love you. I love you too. Hindi lang tayo nakapirmi. Ayaw mura. Paraan, di ba? Inaanto ka, i-off mo yung cam at pwede mo magpagad dyan sa likod. Ayan, hello po sa inyo. Maraming salamat. Baba lang po kayo dito mga bahay dyan. Ayan, kasali na rin ako.
Maraming salamat. DJ Remix. Dahil tuwad lang tawag ang imo sama. Ano ilang dalabaw nga daw liso sang kakao. Kunday bika lang tawag ang imo hita. Walang kung marit ano ilang naputi. Kapay laputi. Yara ako kilala sa tagwa talaga. Pero nilang pagkuhit sa lalaki. Gid na gid mapunggan ining kalangsang barat yakot sa at Tawag na Maraming salamat, Sir Bert. This is Mega Vlog. Kayo, harap po ang kanan Smart. sound. Dapat ko kang pag-arya. Ayan, Tracy E. Mega love shout out. Wala pa po.
Yan, Ate Linda, okay na po ba? Low sound kasi, right? Mega loud. Yan mga boses. Kaya pala hindi nila ako narinig. Ako sa akin. Pero kanina narinig yung ano siya. Wala ka pa po contact. Yes, po. Right? Ano siya? Yan, wala ka pa po contact. Yes, ano po siya? Right? Alam ko lang po kung meron akong boses. Yung bahay si Crazy Me. Dito natin. Ayan, meron na Ate Susan. May Ate Linda, meron na po ba? Oo, kanta ng sigawa mo po yan, Ate Linda. Ayan. Papa, you the po host. Sige po, sige po. Ako sa pa. Ano po yung 100. Start. Ayun. Wala ito. Ito yung niluluto ko daw. Parang luto pa yan. Parang nakakaan. Kasi po inalis ko na yung music. Grabe yung ano, grabe po yung ika. Crazy. Nakakatakot parang at yan, mali. Ayan, happy. Mababasa ko kasi dito yung Android ko. Happy. Sabi pala, akala ko happy. Pag nakita ko kasi alin yung mga letter, yung pagbasa ko po ito, happy. Happy ang talk. More. Salamat. Yan pa rin. Ganit, saan nagka-silent ko pa ba na? Actually, kasi pa nag-live ko si Janet. Ganit, saan nagka-silent ko pa ba na? Tulog pa si Bicolano. Yan, happy pa po ba? Happy pa po ba yung ang pagsasalita din? Ayan, maraming shoutout po. Janet Lindim from Ati. Ilagay ko talaga Ate Linda sa aking background kaya white para makita yung drawing. Kasi lang hindi maayos yung mga wire kasi maayos. Kasi yung cortina pero baduy. Kasi
more viewers po natin dyan. Maraming salamat. At ang hindi ko naman paborito po yung green. Thank you. Parang nag-uwiilaw. Kulay yung paborito. Pero, ano, yung kulay na ito ay matutag pa. Kaya sinusuot ko. Kasi yung gamit ko makikita kahit hindi ako. Yan, maraming salamat. Gandang hapon po sa inyong lahat dyan. Yung baba ng mga pakti. Very nice. Sana po ang oh, tapat mo yung mic speaker. Okay na po ba, Ate Minda? Tapat mo yung mic. Alam kong hindi talaga clear, Ate Minda. Ay matagal kayo. Yan, sa 5 viewers po. Mega love shout out po sa inyo, ha? Problema. Game. Okay na, Ate Minda? Okay na po. Ayan, maraming salamat. At Minda, okay na po ba yung aking boses? Pol. Ayan, Crazy May. Maraming salamat. Ayan, nakapunta po si Crazy kakain nung madalaw ang bahay para naman po nadagdagan ang kanyang banana at wait para sa grade 2. Sit sa 100 daw siya. Okay na. Yun, no. Maraming salamat. Kailangan na itutok ang mic. Here. Kasi yung mic ko gusto talaga nasaan. May bunga. Ayan, okay na. O, di ba? Yung mga pagdadaldal natin. Habang, ayan, mag-iisang oras na tayo. 20 minutes na. Ayan, wala po. Isang oras na lahat. Diba? Mga nalalaman ako mga. Yan. Kwento na kayo at hindi na kwento na po. At kayo ay marami mapag-usapan tayo. Yan. Hindi naman kayo nag-request ng kanta. Ano na lang. Kwentuhan na lang tayo. Si Tracy may po ba? Babae ay babae. Babae. Late ako, nakatulog. Bilang yan natin. Ito, nasibig yung diba? Sana hindi ako masyadong nalabas na ng bahay. O curfew. Hindi na ako nakakadalaw sa inyo. Paulan kasi atin yung parati. Kailangan yung babantayin ko yung mga maliliit dito para hindi lumabas. Kasi kapag walang nanay ang mga ay naku, makikita mo dyan, nandiyan na sa labas. Pag-uwi ko, umungay na yung mga mata. Ate Minda, meron na po ba akong wala pa. Yan, sa oras natin tayo. Ayan, napakabilis ng oras. Maraming salamat sa akin ngayong hapon na ito.
tugtog si Ate Ida para sayaw. Masaktan ka, aking mahal. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Asahan mo habang buhay. Walang ibang iba ng puso ko. Kung ikaw ay nasal sa may kapal, kahit pa ay magtagal, iingatan mo ang pag-ibig mo. Tama ka, tama ka, nalitaw sa'yo lamang nadama. Di kaya na pagkaiba, damay ka sa lahat ng problema. Labis-labis ang tawa, at ngayon ay ating tagal. Di papayag na mapapagpapal. Kung nasana umasa pa, walang araw tayong dalawa. At ayoko na masaktan ka, aking mahal. Pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Asahan mo habang buhay. Walang ibang iba ng puso ko. Kung ikaw ay nasal sa may kapal, kahit pa ay magtagal, iingatan mo ang pag-ibig mo. Tama ka, tama ka, nalitaw The Maya Mobile Sound. DJ Rice. Double Mix Club. DJ Rice. Pari mo, basta nag-iba ng parang parang ang isip at joy mo.
Ayan, sabi ni Ate Nick, Tracy Dan. Tracy T. Dan. Janet Kalimdi, Dan, tap po sa mga vlogs mo or adventures pa o maraming mga vlog Janet. Yan ang ano yung yan, explorer. Yung lahat nga sa daan sa mga friends. Paganda talaga yung single eh. Sama ng mga kaibigan. Yan sa duwaan. Sana o. Maraming salamat po sa ating kaibigan. Sana yung nagkalimutan po. Bawat kaibigan. Praising me. Music lang po tayo para relax sa buhay. Habang babasahin ko ang message at may nababa ko. Dito na. Napakaganda kami. You're all I need. You're all I need inside me, girl. You're all I need inside my world. You're all I want inside my heart. You're all I need to wear apart. You're all I need inside me, girl. You're all I need inside my world. You're all I want inside my heart. I need to wear apart. All that I need, Is for you to believe. all that I need. Is Yan, oo nga, Tita. Kailangan natin ng kape. Napatog naman yung mga magandang music. Okay lang yan, mas-CPR. Pero lang sa radyo. Ang ganda ng mga music at sila. you like I see your future in an instant. If it goes, I think I'll find my best friend. I know that I sound more than a little crazy, but I believe I will love before I met you. I think I'll breathe you into life. I knew I loved you before I met you. I have been waiting all my life. There's just around only the sense of completion. When you ask, I see the Po, from Minda, from Janet Kalimdi. I know that it might sound more than a little crazy, but I believe I knew I loved you before I met you. I'm more than a little crazy, but I believe
With the children of two old friends Yung meeting mga panahon na sweet. wearing after that the places and two old sweethearts all apart somewhere not love never to love someday they make it have a need you more baby this At time it will be ay lang love ilaw. Yellow green at Hyundai. Yellow maraming salamat. Standing inside, and it feels so right. Maybe this is how I live for. I didn't know that our world is right before my eyes. I know that I live for. I didn't know why. Now I do. God gave me in your arms, I'm so brand new. Every time I'm holding you, oh, I'm God gave me you to show me what's real. That there's more to life than just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why. Now I do. God gave me you. God gave me you. There was a time that I just thought that I would lose my mind. You came along in the sunshine. We started on our way. I do recall every moment spent was wasted time. But then I chose to hang on. Ayan, wala na ba? Wala na. Hindi na meet yan. Calendar wax. All my life, want this all my Ay, life, want this all my life, want this all my life. Ah. Too many billion people running around. What is the chance in heaven that you find your way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle. Tell oh, I search for only one thing it could be. And I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. The choice was never ours. It's a simple powers of the universe. Try to make you mine. Till the day I die, I miss the day that I was born for you. Here waiting for you.
Napakalungkot. You still have a heart until the end of time. You are meant for love. Napakagandang awit. Di ba? For all of my life, I have been waiting for only you to. You've opened my eyes and shown me how to love unselfishly. Dream the best a thousand times before. In my dreams I couldn't love you more. I'll give you my heart until the end of time. You're all that I love about that time. Napakaganda palang maging DJ ng YouTube. Ayun. Yan, Jolly Lopez. Mag-love shout. Po ba Ma'am Jacket? Ma'am, nagpapadugtong siya. Pero meron po bang jacket si Ma'am Jolly? Mag-love shout out po, Ma'am. Meron ka po bang jacket? Hindi ko makita. Ito yung nag-jacket ng ano na, mention na lang po. Wala ka po jacket. At bigyan po ako jacket. Maraming salamat po sa pagkakas at Marisol. Meron po po jacket din, Ma'am. Meron po. Ayun, salamat. Maraming salamat po. Bye-bye. That's not. I just fall in. Dreaming, I must be dreaming. Or am I realizing? Baby, you take me
And I leave my bottom of my heart. There's just no rhyme or reason, only the sense of completion. From the latest gadgets to the trendiest fashion, from fresh groceries to your favorite skincare,